Kamakailan lamang ay naibalita na ang Davao ay isa sa pinaka-worst na traffic sa buong mundo. Grabe talaga. Tapos nung ilang araw lang nakaraan ay nagbaha na naman sa Davao City sa simpleng ulan lamang. At naperwisyo rito yung mga motorista, yung mga commuters. Talagang sa halos 4 na dekada ng pamilya Duterte, hindi man lang na-improve ang flood control system sa kanilang nasasakupan. Talaga itong mga Duterte, magmula kay Digong, kay Sara at kay Basta, walang ginawa kundi talaga ang magkamkam ng salatin ng kanilang lungsod sa pamamagitan nga ng tinatawag na korupsyon na hanggang ngayon talaga ay namamayagpag pa sa Davao City. Tapos tatakbo na naman si Digong bilang mayor ng kanilang nasasakupan. Dapat talaga wag na iboto itong pamilya ng Duterte at humanap na kayo ng bago magiging mayor ng iyong lungsod sa pangunguna nga ni Carlo Nograles. Talagang walang naipakitang maganda itong pamilya Duterte sa kanilang mga nasasakupan, kundi lamang ang sinasabing pronta nila ang war on drugs na hindi lamang ginawa sa Metro Manila, lalo na sa panahon ni Digong Duterte bilang mayor ng Davao. Talaga namamayagpag sila para sa mga sinasabing nagpapakalat nga ng droga sa kanilang lungsod at nalimutan na paano pagandin ang kanilang ekonomiya. Sa simpleng ulan lamang, hindi naman ito bagyo, pero talaga grabe ang nangyari sa Davao City dahil nga walang magandang flood control system na umiiral ngayon doon sa kanilang nasasakupan. Kaya talaga grabe na itong nangyayari sa Davao City. Talagang dapat gumising na mga Davaoenyo at sa susunod na election sa midterm 2025 ay huwag na iboto ang alinmang Duterte na tatakbo sa Davao City at matuto na kayo maghanap ng bago mamumuno sa iyong mga kalusuran, lalo na sa tinatawag nga ng pagiging mayor ng iyong Davao at ang magiging kongresista ninyo. Dapat talaga pumili na kayo ng mga taong may malasakit sa inyong mga kabuhayan, sa inyong mga sinasabing magkaroon naman ng magandang ehemplo ang dapat na mamuno sa inyo, hindi lang pinaiiral ang korupsyon na sinasabing sila ang hari ng Davao City. So ako po si Papa Ken, patuloy po ako magmimiro na magmamatyak sa pang-araw-araw na buhay dito sa ating kaganapan, dito sa ating mahal na inang bayan.